kamay, pakita ko lang sa inyo, share ko lang. Ito yung tinatawag na sa Bicol ay saging na saba na sinapot. Or sa Tagalog, saging na maruya. So, ito yung version ni Mama as Bicol. Ayan, yung saging hiniwa, saging na saba, and then pinagdikit-dikit, pinaghalong flour, konting tubig, tapos yung saging. Maglagay ka na asukal, ma? Hindi. Konting asukal daw. So, ayan. Masarap siya, pang merienda. Ito na yung dinner namin. So, share ko lang sa inyo. Shout out sa lahat ng mga taga Bicol, sinapot. Ayan. Or maruya. Dapat kung magluluto ka nito, yung magandang pagkahinog ng saging. Huwag din sobrang malambot at huwag din yung sobrang hilaw. Tama lang. Ayan. Ito pala yung before na iprito. So, maganda yung pagkahinog ng saging, sakto lang. Ayan. Before i-fried, ganyan ang hitsura niya. Hinaluan siya ng flour para lang siya magdikit-dikit. Pero pwede naman siyang prituhin na kahit walang flour. Pero okay yan. Gusto namin yung ganito. Yan, yummy. Ayan, mainit-init pa. Kulang sa akin ng isa. Dapat dalawang sa akin. Dalawang ganyan. So, yan. Ayan, ganyan ang paglagay ni Mama. Pero yung way ko, iba. Mas maraming flour pag ako nagluto. Pag yung Mama, ganyan lang. So, dapat mainit ang mantika para hindi siya magkahiwa-hiwalay. Magkano yung kilo saging na? 45. Mura na yun? Mahal. Sa Bicol, kahit saan, merienda ito. Sa mga school, simbahan, kahit saan. Pero pag sa probinsya, libre lang yan. Kailangan mong lutuin. Dito, sa Cavite, wala masyadong nagtitinda ng maruya. Hira lang. Normally, yung mga nagtitinda noon, yung mga taga probinsya na may alam sa maruya or sinapot. Dito, normally, banana Q, gano'n. Hindi kasi yung isa pa. Puno na. So, yan. Ganyan lang siya. Bibili ng ice candy ko. So, mamaya, babalik ta rin na natin siya. Pakabango. Ayan, nabaliktad na siya ni Mama. Ganyan siya. So, it's up to you kung gusto mo tagalan yung pagprito. Pero yung ganito, okay na siya. Para hindi overcook yung saging. O, diba? Ang ganda. Yellowish. And crispy. Sarap. Ang bango. Kumakain ka din po ba nito, mga kamar? Perfecto. Sa Bicol, yan na to, pinapartner sa pansit ba to. And super sarap. Dito, merienda namin. So, ayan, titikman na natin siya. Ayan. Nangangatog yung kamay ko. Pasmado talaga. So, yung way ko, kapag kumakain ito, either konting asukal, sinasawsaw sa asukal, or itong peanut butter. So, meron tayong Skippy creamy na peanut butter. So, ito yung natin ilalagay. Yum, yum. Perfect din ito pang diet. Ayan. Tapos, huhusgahan na natin siya. Mainit-init pa.
Hirap mo yain pag sobrang init. Tapos naka-brace ka pa. Ayan. Ayan, sarap po siya. Kain po! Try nyo po ito. Sinapot na may peanut butter. Super sarap. Sarap pag may peanut butter. Pwede rin cream cheese or margarine or cheese is up to you. Pero mas masarap yung ano, peanut butter. Yum yum. Sarap. Tsaka masarap yung ganitong peanut butter. Ayan. Yung iba kasi ma-oil masyado. So, thank you mga kamar for watching. Share ko lang ito sa inyo. So, ayan. Parang hindi na napupuno yung plato na pinagalagyan ni mama ng sinapot or maruya. Kasi, bawat luto ni mama, kinukuha namin magkakapatid. So, hindi nalalamig yung maruya kasi ubos na kaagad. Sobrang sarap. Lalo pag mainit. Mas masarap siyang kainin ng mainit. O, diba? So, try nyo na. Sinapot, maruya. Maruya kayo dyan. So, for now, bye-bye na mga kamar. And see you on my next vlog. Bye-bye. Kain po.